Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis. At ito po ay para sa ngayong araw po ng Webes hanggang Sabado, Hunyo 4 hanggang 6, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Leni Robredo, at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, yung bagyong si Domeng ay naging isa na pong extratropical cyclone. Isa na po siyang middle latitude cyclone kasi nasa subtropics na po siya. Nandun na po siya sa nakakabit sa frontal system. Paalis po sa Japan. Nagbigay po ito ng grabing epekto sa southern portions ng Japan. Malalakas na ulan. May mga wind damage din. Okay? And dito naman sa ating bansa, masalamat tayo na hindi pa masyadong ganun ka-aktibo yung habagat. Although nagbigay ng mga malalakas na ulan na lumampas ng 50 mm sa ibang areas, but mabuti naman na hindi naman tumagal. At kasalukuyan, nandyan pa rin yung habagat. Apektado ang kanluran bahagi po ng kanluran Luzon. At binanggit natin yan sa nakalipas na video natin na patuloy pa rin yung epekto ng habagat hanggang Hunyo 6. But ito naman pong pagkakaroon ng habagat pa rin ay dahil po sa isang mahinang LPA na binigyan na po ng tag ID ng NOAA o JTWC bilang Invest 91W. So nandun po siya na yon, mabilis na kumikilos pa hilagang silangan sa general direction po ng Taiwan o Southern Taiwan. Nasa kanluran na po siya ng Batanes. At ito po yung ating latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita ninyo itong bagong LPA. Nandito po siya banda. Okay, nandyan po siya. Nasa west of Batanes. At ito kumikilos pahilagang silangan sa general direction po ng Taiwan. At posible po maging bagyo po dito habang ito po ay kumikilos sa parehong track ng nakaraang bagyong si Changmi o si Domeng. So dyan po siya pupunta sa susunod na 5 hanggang 5 araw. And then ito po ang patuloy na epekto ng habagat sa may kanluran bahagi po ng Luzon. So yung area na yan, nasa loob niyang pulang box na yan o rectangle, ay magkakaroon po dyan ng mga malakas na ulan, pabugso-bugsong ulan, may mga severe thunderstorms. So mag-ingat po yung mga nasa western sections ng Luzon sa posibleng pagbabaha dulot po nitong low pressure na naghihikayat dito po sa hanging habagat. Samantala, ito yung ating zoom in satellite animation para makita niyo clearly itong mga ulap na dala nitong habagat na ini-enhance po nitong LPA dito. So nandito po yung LPA at ito po ay kumikilos patungong hilagang silangan. So ito yung mga thunderstorms na dala nitong habagat, nagbibigay ng mga pabugso-bugsong ulan dito sa kanluran bahagi po ng gitnang Luzon mula sa kanlurang Pangasinan hanggang dito po sa may bahagi po ng Bataan. May maulan din dito sa may Occidental Mindoro at sa kanluran bahagi po ng Calabarzon. Bicol Region, may mananatili pong maulap ang papawirin na may mga padaan-daan din mga maninipis na ulan, mga saglit lang, mga few seconds hanggang ilang minuto. Samantala dito sa Mindanao, magandang panahon pag umaga, pag hapon, yan po ay mga usual, normal na mga localized thunderstorms. Ito mga severe thunderstorms, nakakatakot po ito kasi may mga malalakas na kidlat at since malalakas po sila, posible magkaroon ng mga localized flooding, okay, mga landslides. So mag-iingat po kayo dahil uso dyan mga cloud burst dala nitong mga localized thunderstorms. Ang buong bahagi ng ating bansa ay manatili pong maulap ang pabuwirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Okay, so yan po ang development na yon nitong si LPA 91W. At kung titingnan natin na yun, ang latest mula sa Easterly Wave Satellite Loop, yan po yung infrared nila. Yung yellow-green na kaulapan, yan po yung up to 30 mm na ulan. And then yung pula ay more than 50 mm up to 100. And then yung kulay violet na medyo isolated naman, nasa West Philippine Sea, ay more than 100 mm po yan. So hindi naman po masyadong kalakas ang ulan dito sa kanluran Luzon, but minsan may mga localized thunderstorms na malalakas, so mag-iingat lang po tayong lahat.
At ito yung weather map ng Japan Meteorological Agency. In-upgrade nila bilang isang minimal or weak tropical depression. Wala po itong warning na ini-issue. Kaya wala doon sa tropical cyclone information map nila. Nasa weather map lang ng Japan Meteorological Agency. At ito kay kumikilos sa pahilagang silangan patungong sa Taiwan. At meron po tayo ditong high pressure area. Nagbibigay po ito ng magandang panahon dito sa may silangan bahagi po ng Kapuluan. Although paghapon, may naasahan po tayong mga localized thunderstorms. Kasi nasa edge tayo o sa ridge nitong high pressure cell sa may area po ng Philippine Sea. Samantala, ito yung ensemble or model ensemble ng American model. So lahat po nag-agree na ito po idadaan po dito sa may southern Taiwan patungo po sa may dinaanan ng bagyong si Changmi o Domeng. So dyan po rin siya dadaan. So nagkakaroon po sila ng back-to-back storms. And then ito yung ensemble naman mula sa European model. Halos magkapareho. But inasahan po ito baka maging tropical storm o tropical depression paglabas niya dito sa may area po ng East China Sea. Ito yung Google DeepMind at ganun din po ang pinapakita. Papalapit po sa southern Taiwan itong si LPA. At base po sa forecast ng Google DeepMind, AI model po ito, ay dito siya dadaan sa may southern Taiwan, likely by tomorrow, Friday, and Sabado, pasok na siya sa may East China Sea. Dadaan po malapit sa Okinawa bilang isang tropical storm. So yan ang forecast nila. And then by Sunday, dadaan po siya sa may southern Kyushu and then sa may coastal waters ng Shikoku at southern Honshu. So similar po, very close sa track ni tropical storm Changmi o Domeng. Okay, so kung nasa loob po siya ng PAR at maging ganap na tropical depression, nasa discretion na po ng Pag-asa kung i-upgrade nila, bibigyan po ito ng local name as Esther. Okay, Esther, E-S-T-E-R. So yan po ang panglimang tropical cyclone na yung 2026 sa loob ng Philippine Air Responsibility under Pag-asa. Okay, but kung manatiling LPA, hindi ito magiging Esther. So yan po ang pinapakita ng Google AI DeepMind. Now sa wind forecast hanggang sa darating pong Hunyo Agis, Miyerkules next week, manatili pong southwesterly monsoonal flow ang western sections ng Luzon ngayong weekend. But sa Martes, Miyerkules at Huwebes, magkakaroon na lang po ng paghihina ang habagat. So back to southwesterly wind flow. But still, nandyan may yung mga hapon-hapon ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa Luzon. So mag-ingat po tayo sa mga kidlat, biglaang pagbuhos ng ulan, biglaan pagkakaroon ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas at flood-prone areas. At yan po ang tinatawag nating daily rainfall amounts o yung every 3 hourly rainfall. At nakita ninyo, bukas ng Biyernes, ay patuloy pa rin na magkakaroon pong mga pabugso-bugsong ulan dito po sa may Ilocos region at damay rin po ang Cagayan Valley dahil yung mga areas na ito ay matagal nang nagpe-pray na magkaroon ng mga lalakas na ulan. So yan po ang regalo ng Mother Nature sa inyo. So hopefully hindi magkaroon ng mga flooding at makatulong sa mga farmlands ng Cagayan Valley at Ilocos region. Dahil eksakto naman po, panahon na yun ng pag-start ng tag-ulan. On the dot naman po, first few days or first week ng June, nandiyan kaagad yung mga ulan. So, it's a typical southwest monsoon dahil yung LPA ay banda dito na yan. Friday, nasa may East Taiwan Sea na siya. May mga thunderstorms rin sa Bicol, Visayas at sa buong Mindanao. So, yan po ang mga inaasahan natin bukas Friday. Sa Sabado, ay may mga localized thunderstorms pa rin sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa bahagi po ng Luzon. Sa linggo ay inaasahan pa rin natin itong mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. And then halos sa araw-araw, nandiyan na po yan. So talagang nasa pag-umpisa na tayo ng tagulan. So always bring your umbrellas, rain gear, dahil nandiyan na po yung mga ulan sa hapon o gabi, lalo na mga localized thunderstorms. So, kung titignan natin yung 24-hour rainfall accumulation forecast, so inaasahan po natin, bukas po ng Biyernes, may mga malalakas na ulan pa rin dito sa Ilocos region, sa Cordillera, Administrative region as well, yung western sections, kasama po dyan ang Benguet, Baguio, at dito rin po sa may western sections ng Central Luzon, mula sa
kanlurang Pangasinan hanggang sa may Bataan. So expect rainfall, 24-hour rainfall amounts of 30 to up to 100 millimeters. Meron isang area dito sa may Ilocos region, pwedeng umabot ng 100 millimeters or more. So mag-ingat lamang po kayo. Okay? And then by Saturday, ito po ay hihina at liliit. Dito naman po yan sa may area po ng Western Cordillera, Western region, sa may Benguet, sa may La Union, parts ng Southern Ilocos Sur, at Pangasinan, and then Zambales. Nandyan yung mga ulan sa Sabado, at pagdating po ng Sunday, mukhang hina ng habagat, more of isolated to scattered rain showers and thunderstorms na lamang po yan hanggang sa darating pong Hunyo 9 hanggang Hunyo 10. Okay, so migrated na yan dito sa may area ng Taiwan, ito mga pag-ulan na malalakas. Okay, so we have only 3 to 4 days left sa epekto ng ongoing southwest monsoon o habagat. And then sa ating ulat sa mga alon sa dalampasigan po ng ating bansa, sa karagatan ng ating bansa, ay nakita po natin dito yung effect ng habagat. Sa araw na ito ay pwedeng umabot po ng 3 hanggang 4 na metro. So malalaki po yan, malalaking alon, delikado po at mapanganib sa mga maliliit na katamtamang sakyang pangdagat. Okay, and then sa Friday, unti-unti po siya bababa sa less than 3 meters. By Saturday, Sunday, Monday hanggang Tuesday, balik sa less than 2 meters na ang wave heights dito. Medyo maalon pa rin, but kayang-kaya naman. Subalit dito sa may East Philippine Sea, manatili pong hanggang 1 metro ang laki ng alon. Pwedeng umabot ng 1.5. At dito na po sa central waters ng ating bansa, sa Sulu Archipelago, ay kalmado po ang alon, hanggang half a meter lang ang laki. So napakaganda dito mag-fishing o mangisda at maglayag sa karagatan, mga fishing vessels, mga sea vessels. So yan po, medyo okay naman po ang ating karagatan ngayong darating pong 5 araw. At bago tayong paalam, ito yung latest po mula sa Tropical Cyclone that potential ng Pag-asa, issued po noong June 1. Valid po ito for the next 2 weeks. Yung week 1, June 1 to June 7, nandyan pa rin po yung si remnant si Changmi, pinapakita dito, at ito yung LPA na binibantay natin, nasa low to high chance na baka maging, low to moderate chance na baka maging tropical depression. And then sa week 2, June 8 to June 14, meron pa rin isa o dalawang LPA dito, but mababa hanggang moderate ang chance na baka maging bagyo. So medyo 50% of probability nito. Itong week 1, June 1 to June 7, medyo mataas ang probability, at nakikita natin na yun, yung epekto nitong LPA sa habagat. At sa latest naman sa Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid po ito, extended up to 3 weeks. Okay? Sa week 2 ay June 10 to June 16, may probability na magkaroon ang Pilipinas ng more than 50% of below average rainfall dahil po sa ongoing El Nino, at meron tayong monsoon break, although ang monsoon nandyan pa rin sa may area po ng dulong hilagang Luzon at Taiwan sa next week. At meron naman po ditong mataas na probability ng isang bagyo mag-form. Malayo po ito sa may east of Guam, malayo sa Pilipinas. At wala naman po itong threat sa atin, at wala naman pinapakita pa sa ibang models. Whilst yung samantala sa third week, valid Hunyo 17 hanggang Hunyo 23. Normal naman po ang climate po sa atin. Walang above o below average na rainfall. At dito po sa may area po ng labas ng Philippine Air Responsibility sa may Pacific Ocean, mula dito sa may west of Guam hanggang dito sa may north of Marshall Islands, manatili pong more than 20 to more than 40% ang tropical cyclone formation probability. So baka may mag-form dyan, but again, malayo yan sa ating bansa, so no worries.
Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin sa low pressure air 91W, Invest 91W, at inaasahan po itong patuloy maghihikayat ng habagat kahit mahina siya, kahit hindi bagyo. But kung posibleng maging bagyo, nasa loob pa ng power, bibigyan po ito ng pag-asa ng local name as Esther. Pero kung hindi, manatiling LPA po ito kasi bukas, lampas na po ito ng Taiwan, mabilis na kumikilos ito 25 kph, pahilagang silangan, patungo po sa may area na dinaanan ni Changmi o ni Domeng. So, same track. So, by Saturday, nasa may Okinawa na po yan, sa karagatan ng Okinawa. Sa Linggo o Sunday, dadaan na po siya sa may Southern Kyushu, sa may Western Japan po yan. So, ay yung habagat natin, unti-unti na po yan hina na yung weekend. So, makakaranas ng pagbuti ng ating panahon. Although, pag sinabi kong mabuti ang panahon, okay sa umaga, pag hapon gabi, may chances pa rin ng mga paulan, mga thunderstorms, dahil nasa pag-start na po tayo ng tag-ulan. Okay, so ito ulit si Mike Mr. Typhoon Padua, nagpapaalam. Magkita-kits ulit tayo na yung darating pong most likely by Sunday or Monday. So, depende sa schedule natin. Babalik ulit tayo magbigay ng pinaka-latest update sa Pilipinas at sa Western Pacific. Maraming salamat sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.